So, hello Dabarkads! Tapos na po ang unang araw ng kaso. O bago po natin pag-usapan yung 44th anniversary, ito muna pong ratings kahapon, July 26, kung saan po namamayagpag pa rin ang EAT with the uh, 4.7%. Sumunod po ang uh, GMA Eat Bulaga with 3.9% at pangatlo ang It Showtime with 3.7%. Okay? Uh, mukhang secure na po for the month of July. Talagang number one noon time show sa Pilipinas ay EAT sa TV5. At uh, yan po ay dahil po sa inyo, sa mga kababayan po natin na nanonood at sumusubaybay. Even though sa mga probinsya, hindi ganong kalakas yung signal ng TV5, ay you still choose to support and watch yung pong legit dabarkads dito po sa tv 5 So, yon. maraming salamat po sa inyong lahat. Um ito, pag-usapan muna po natin yung mga kaganapan sa Kabilang Bakod sa uh, GMA Eat Bulaga. Okay? kasi nakita ko itong uh, post na ito from uh, uh Pro GMA page. Kasi kadalasan pag ganyan may, may source sila, may nakukuhanan sila. So, hindi ko surea kung kung talagang uh, ganito nga yung mga mangyayari sa Sabado may magbabalik, may bagong maririnig, maraming pasabog ngayong Sabado sa tahanan ng pinakamasayang selebrasyon. Uh, July Bulaga, July 29, 11.30 a.m. Okay? Guys, talagang pakiramdam ko talaga. <laughs> Hindi mawala sa aking kutob na yung magbabalik is none other than si Jimmy Santos. Okay? Uh, sana mali yung kutob ko pero that would be the only return uh, that would make sense. 'Yun ang pinakamalaking impact na pwedeng gawin ng uh, tape. It bulaga kung makukuha nila pabalik si Jimmy. Hindi okay? ko alam kung anong kung anong uh, nangyayari between uh, Jimmy Santos and TVJ. Uh, personal nila 'yon pero hindi ko talaga sure, hindi ko talaga sure. Pero 'yun talaga yung kutob ko eh. Uh, tingnan niyo kanina, 'di ba? Na, na uh, sinabi ni Ma'am Attorney Maggie 'di ba, si ah uh, Ma'am Malucho Wafagar uh, will will uh, be, become a witness for tape. O tapos nasabi din niya si Mr. Tony Toviera um uh, binawi yung uh, uh, IPO registration with TVJ o, tapos ngayon po, kung sakali, kung si Jimmy Santos talaga itong magbabalik Ayun, isa na naman pong ano, kumbaga uh, talagang ano eh, medyo personal po uh, Medyo uh, talagang, paano ko ba i-explain? Medyo mabigat po talaga sa damdamin yung pong mga kaganapan na gano'n Ayun, sinasabi ko nga, uh, tingnan po natin, baka naman mali yung kotob ko Sana mali yung kotob ko, pero yun ang nararamdaman ko eh o may bagong maririnig yung pong team song tingin, tingin ko ng uh, GMA 8 uh, Bulaganan Tape Baka yun yung maririnig So, nag-teaser na sila dyan So, yan, malamang talagang yun yun Okay, tapos maraming pasabog um, Naglabas sila ng video din kanina Kung saan sinabi, isang milyon worth of prices ang pamimigay At uh, bagong bahay okay? So, dun sa part na yun, okay ako dun Okay, maganda yon, May marami kang matutulungan sa isang milyon at sa bagong bahay. So, sa akin, goods yun. Goods yun. O, pero tingnan po natin kung ano nga po ang mangyayari sa Sabado. Okay? O, pa paman, may bagong uh, tweet itong si Master Henyo, Joey De Leon, o, na nakasama natin ganyan, nakapagpa-picture pa ako uli. Uh, sabi niya, we are breaking records. We are the only show na katapat ang sarili naming show. And on Saturday, July 29, we will have a double celebration. O, so merong quote, ano pa, ah uh, quote and quote pa dun sa double celebration. Tapos uh, laughing emoji. O, yun po ang hirit ni Master Henyo. O, eat mo lang alanganan naman daw yung yon Yung merong uh, kakalabanin mo yung sarili mong show. Kasi yung nga, lumalabas talaga dalawang dalawang itbulaga eh. Alam niyo yung sa Spider-Man, yung parang dalawa sila nagtuturuan. Na peke ka, peke ka, parang ganoon yung lumalabas po dito sa dalawang itbulaga na nag-aaway na to. Dala, dating magkasama, dating parang mag-asawa yan na naghiwalay, di ba? Sabi ko nga parang conjugal property yan, pinag-aawayan nila. Itong conjugal property na pangalan ng itbulaga. Kaya po masalimuot, kaya po madugo, kaya po, umaabot minsan na nagkakapersonalan. Okay? So, ayan po. Uh, sa Sabado, National Dabarkads Day, ang tawag po sa celebration, uh, nakasuot ng 44. Uh, of course, ang, ang Tito Vic and Joey, 14344. Talagang uh, kanina po, ramdam ko yung passion sa kanila. Yung pong, uh, alam nyo sa ganyang edad, sa edad ng uh, Tito Vic and Joey, di ba? Hindi mo na nagiging masyadong motivation ang pera, di ba? Ang, kumbaga, ano, ano na sila eh? Well, uh, well off na sila, kumbaga, made na sila for the rest of their lives. Kahit hindi na sila magtrabaho, di ba? Sobra-sobra na para sa pamilya nila yung, yung kanila pong uh, kinita over the years sa Itbulaga, di ba? Hindi na po ito about Pera, hindi na po ito about uh, kung ano mang sa kasikatan o kung ano man 'yan uh, this is about fighting for something that uh, that you believe is yours. Okay? yun 'yun naman po ang sinasabi ko dito. Yun po ang pinaglalaban nila dito. At uh, ito po ay ano at ito po ay talagang personal sa bawat miyembro ng TVJ Talagang ipaglalaban po nila. Nakikita ko ipaglalaban talaga nila 'to hanggang dulo kahit anong mangyari talagang kahit saang lupalop abutin itong laban na to mula Marikina hanggang sa kung saan man ilalaban po nila to uh, up to the very end. Yun ang naramdaman ko talaga sa kanila kanina kasi it uh, itbulaga ay eh uh, uh, ayaw nilang ano eh ayaw nilang uh, parang ang feel ko parang inanit ni Tito Sen para ayaw nilang uh, yung kanilang legacy ay uh, ma, ma tarnish o ma ano man ng ibang ng ibang grupo. Gusto nila sila ang may hawak nung nung uh, isang bagay na sila din naman ang bumuo. So yun yung pong pinag-aawayan po sa korte. Okay, so nung isang araw sabi din niya, 'di ba? You cannot complete and celebrate 44 years without the pass. Oh, parang hirit kay Paulo Contis, 'di ba? 4 <laughs> Dabarkads. Oh, Ayun po yung hirit ni Master Henyo Joey De Leon. So, ayan po. Ah, uh, mamaya try ko mag-live dito na lang muna sa Models of Manila TV tayo mag-live, pero ah, uh, mamaya try ko. So, thank you very much po, guys. Tuloy-tuloy lang po yung coverage po natin. Ah, uh, bukas um ano, kasal ni Maine. Uh, hindi ko sure, guys, ha, ah, kung, kung meron bang participation ang uh, EAT sa kasal ni Maine, uh, o baka kasi yung interview na nakita ko two months ago, baka naman nagbago na yung plano. Eh, okay. sabi ni Christopher Min sa Baguio daw. So makita lang natin, tingnan lang natin, i-congratulate na lang po natin si Maine na ikakasal na po bukas dito kay Congressman Arjo. So thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Bye the barkads.